to my Havainas friends users. If you have a Havainas like this, na sira na, and nawala yung button mo, like this button, if nawala mo to, you have to provide a screw, flat-headed screw, tapos isang washer. This one like a 5 cents. Pang replacement lang siya to this button. And a screw. Very easy. Pwede mo siya. Attach mo lang siya. Other people kasi, they use paper clips. Yung iba, ginagamitan nila ng alambre. Pero habang tumatagal kasi, pag yun yung ginagamit mo, habang naglalakad ka, lakad ka ng lakad, napuputol din yung alambre. Kaya pangit din. Pero ito yung other way na natutunan ko. Kasi sayang yung tsinelas, napakamahal. Tapos mapuputol lang na hindi man lang pato na sisira. Yung strap lang yung nasisira. Eh, since wala namang binibentang strap lang, buti sana meron pag make your own Havaianas. Strap lang bibilhin mo. Eh, wala. So, kanya-kanyang diskarte na lang. Para mapakinabangan pa rin yung napakamahal mong tsinelas. Adik. Sa mga adik ng tsinelas dyan, huwag itapon yung mga Havaianas. Sayang. Oh, tignan nyo. Diba sold? Galing siyang gamitin. Tsaka, tibay pa siya. Okay? At tsaka, if you have the button pala, this one, di mo siya nawala. You don't have to provide this one lang. Attach mo na lang yung button. Attach mo na lang siya. Tapos, screw mo na lang din siya. Flat na flat-headed na screw. Para, hindi siya sagabal pag naapak mo siya. Okay. Addicts.